Hi everyone! Welcome back to my channel. Kamusta po sa inyong lahat? Muli, nandito ako para mag-share sa inyo or i-encourage kayo na magkaroon tayo ng or bigyan natin ng time si Lord gaano man tayo kabisi sa araw-araw ng ating ginagawa sa ating buhay. So, syempre, bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa pangyayari sa aking vlog. Ayun. So, tara po sa kabilang video. Nagbabalik po ako muli. So ngayon, ang topic natin is ang tawag dito, take time for the Lord no matter how busy we are or you are. Ano man ang ginagawa mo, ginagawa natin, kailangan nating or maglaan tayo ng oras para sa Panginoon. Alam nyo kung bakit ko to na topic? Kasi sa dami ng nangyayari ngayon sa generation natin, yung matagal-tagal na tayong hindi matagal-tagal na rin tayong naka-face mask, bagkus lalo pang dumarami ang cases, no? Especially dito sa Italy. So, dumadami na naman. So, anyway, kung bakit na topic ko tong topic natin ngayon. Kasi alam nyo, sa buhay, itong sasabihin ko, itong share ko, para general to, pangkalahatan. Kasi, minsan dumating sa buhay ko, no, ang dami kong ginagawa. Binigyan ako ng Panginoon ng 6 na araw para gawin yung gusto ko, magtrabaho ako, gawin ko yung mga ibang bagay na dapat ko pang gawin, yung responsibilities ko sa family ko. Madami. Pero sa 6 days ba na yun, sa buhay ko, nabigyan ko ba ng time yung Panginoon? Sa paanong paraan, dapat natin siya paglaanan ng oras, gaano man tayo ka-busy. Ito lang, isang reminder lang kung gaano kabuti ang Panginoon. Tuwing umaga, binibigyan niya tayo ng panibagong pag-asa. Diba? At nagigising pa tayo tuwing umaga, namumulat pa natin ang mga mata natin. Minsan, may bonus pa. Merong kakatok sa pintuan niyo, magbibigay ng almusal sa inyo, o kaya magbibigay ng biyaya, mga gulay, mga ulam, kung ano-ano pang mga pagpapala. Kung isipin natin kasi simpleng bagay, akala natin, hindi yan blessings. Malawak ang salitang pagpapala or blessings. Una na dyan yung binigyan nga tayo ng panibagong buhay ng Panginoon, panibagong pag-asa kasi muli niya tayong ginising sa panibagong araw kasi marami pa tayong dapat gampanan dito sa liputan. So, ayun nga ako sa buhay ko personally. Maraming nagdaan pagsubok sa buhay ko. Marami na rin nangyari. Dumating din ako sa point na na-down ako, nawalan ako ng faith, nagkulang ako. Actually, araw-araw nagkukulang ako sa Panginoon eh. Pero, God is good kasi bagamat marami akong pagkukulang sa Kanya, maraming akong hindi nagagawa para sa Kanya. Pero, siya consistent pa rin siyang kumikilos sa buhay ko, sa buhay ng pamilya ko. Sa paanong paraan? Kasi ang Panginoon, hindi natin nakikita na kumikilos siya sa ating buhay. Sabi nga, God is working working His ways, but we cannot see. So, kumikilos ang Panginoon, pero hindi natin nakikita minsan or madalas, nalalaman na lang natin kung paano kumilos sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ng nakakatanggap tayo ng mga biyaya, kung nakakaranas man tayo ng mga pagsubok, siya yung nagbibigay ng kaunawaan sa atin. Kung minsan kasi, tayo din ang nakakagawa ng mga problema natin. Inaalaw lang ng Panginoon ang mga problema dumadating sa atin kasi para makita natin kung ano yung lesson na matututunan natin dun sa pagsubok na kinakaharap natin. So, ganun kabuti ang Panginoon. So ngayon tayong tao na araw-araw ng buhay, binibigyan niya tayo ng Monday to Saturday para gawin lahat yung mga dapat nating gawin, mga gampanan natin ng ating mga trabaho, responsibilidad sa buhay natin. So ako, as of now, ang nagagawa ko lang is tuwing Sunday, nakikinig ako ng Sunday service namin sa aming church. Minsan pumapalya pa ako or madalas minsan may every Wednesday may prayer meeting, so hindi lang sa ganong bagay natin mabibigyan ng oras ang Panginoon, kundi iba't ibang paraan, sa iba't ibang paraan pwede natin siyang bigyan ng time. Yung maano man lang yung paggising natin, pasalamatan natin siya kasi muli na naman tayong nagising sa araw na ito, di ba? O di kaya naman, every time na may darating na blessing sa atin, financial, material, pagkain, lahat na. O di kaya naman, pwede rin natin siyang paglaanan ng oras, makinig tayo ng mga praise and worship song. Yung minsan, dumarating tayo sa buhay natin, yung parang sawa na tayo sa araw-araw na nangyayari sa buhay natin. Parang ako, dahil domestic ang trabaho ko dito sa Italy. Yung ginawa ko ng kahapon, tapos ngayon pagpasok ko, gagawin ko na naman. So, dumarating ako sa punto na yun. Tapos, makikinig ako ng mga praise and worship song, yung mga pang-Christian song. Mauunawaan ko na lang na mapalad ako kasi may fix akong trabaho. Marami ang may gusto na makarating sa kung ano ang narating ko ngayon kahit domestic ang trabaho ko. Pero, maraming nag-aasam na sana makarating din ako dyan. Di baling katulong lang ang trabaho ko, basta kumita lang ako, makatulong ako sa pamilya ko. Pero ako na nandito na, nakakapagreklamo pa ako. So, it's normal na makapagreklamo tayo. But, hindi natin pwedeng kalimutan na ano man ang meron tayo ngayon ay galing lahat sa Panginoon. Talagang mabuti ang Diyos sa buhay ng bawat isa. Dumaranas man tayo ng iba't ibang pagsubok, ayan, pandemic, kasalukuyan, pero mapalad pa rin tayo kasi araw-araw binibigyan niya tayo ng pagkakataon magbago, magpatawad, tanggalin yung galit sa puso natin, tanggalin yung mga inggit kasi hindi yun gusto naman. Bagay na masasabi kong mapalad tayo na tayong buhay pang ngayon. Kasi dumaranas man tayo ng pandemic, pero sa araw-araw na nakakaraos tayo, nakakakain tayo ng 3 beses, kung minsan nga higit pa, di ba? O kaya naman, wala tayong karamdaman, physical, mapalad pa rin tayo. So, sa buhay natin, huwag nating kalimutan na maglaan tayo ng oras para sa Panginoon. Kasi alam nyo, lagi kong sinasabi, parang kumbaga sa may taong may sakit, may taning na siya sa buhay. So, ganun din tayong namumuhay pa ngayon dito sa sanlibutan. Parang ito na yung last minute sa buhay natin na bigyan natin ng oras ang Panginoon. Bigyan natin ng oras para tayo'y magsisi sa ating mga kamalian sa buhay, sa ating nagagawang pagkakasala sa araw-araw. Kung kayo man ay may galit sa inyong puso, i-let go nyo na yun kasi at the end of the day, kayo din ang mahihirapan. Huwag nyong hayaang lamunin kayo ng galit nyo dahil hindi yun makabubuti para sa inyo. Bagkus, kausapin nyo ang Panginoon, hingin nyo sa Kanya na tulungan niya kayo na ma-overcome yung mga suliranin, mga burden, mga pagsubok na kinakaharap nyo. Alam nyo, sa buhay ko, madami na rin ako napagdaanan, pero mabuti ang Panginoon sa buhay ko. Masasabi kong mabuti. Bagamat, nandito na ako sa Italy, noon inaasam ko na kumita ako ng higit, pero ngayon, nakakapamuhay kami ng normal kasama ng pamilya ko dito. So, yung biyaya ng Panginoon laging sapat sa amin na nandito kami sa Italy. Sakto lang. Hindi sumusobra, hindi nagkukulang. Tamang-tama lang. Nasa sa amin lang kung talagang gusto namin bulagsak sa paggastos. Pero, syempre, kahit nandito kami sa Italy, nakakabili kami ng mga pagkain gusto namin. Yun lang, malaking bagay na kung nabibili namin yung gusto namin kainin. Isang bagay yon na lagi namin pinagpapasalamat sa Panginoon na yung mga pangangailangan namin na po-provide. Basta, lumapit lang tayo sa Kanya. Lumapit lang kayo sa Kanya. Mag-ask ng gabay daily sa anumang gagawin natin, sa ating trabaho, sa ating mga anak na papasok sa eskwelahan, sa may karamdaman man, physical, emotional. Walang mawawala kundi lalapit tayo. Walang mawawala sa paglapit natin sa Panginoon. Bagkus, yayakapin tayo ng Panginoon sa mga bagay na ating pinagdadaanan. So, yayakapin, hindi literal na yayakapin tayo, kundi yayakapin niya tayo sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Kung kayo ay nagbabasa ng Biblia, ako personally matagal na hindi nakakapagbasa ng Biblia kasi nga madami akong ginagawa. So, itong topic kong ito isa ring reminder sa akin ngayon na dapat magbasa na ulit ng Bible kasi the more na nakakapagbasa tayo ng Bible or ng kanyang salita, the more na nakikilala natin ang Panginoon, the more na nalalayo tayo sa kapahamakan, sa anumang temptations na dumarating sa buhay natin. Madaming benefits yung nagagawa ng pagbabasa ng salita ng Diyos. Alam nyo kung mahilig lang kayo sa music, yung makinig ng praise and worship, ang sarap sa pakiramdam kasi marirefresh yung kaisipan nyo. Kaya, sa lahat ng makakapanood nito, makakapakinig, yung Monday to Saturday binigay na sa atin ng Panginoon. But it doesn't mean hindi na natin siya paglalaanan ng oras. Kahit pasalamatan lang natin siya, hindi lang eh. Sa buong pagkakataon, magpasalamat tayo sa Panginoon. Purihin natin siya sa ating araw-araw na buhay dahil araw-araw pa rin tayong nagigising ng wala tayong karamdaman, na okay lahat, na po-provide yung ating mga pangangailangan. So, ayun lamang po. Nawa, may napulot kayo sa mensaheng ito. At yung mensaheng kong ito, pangkalahatan po ito. Gusto ko lamang ibahagi sa inyo na anuman or gaano man tayo kabisi sa araw-araw ng ating buhay, bigyan natin ng panahon ang Panginoon. Dahil hindi natin alam kung kailan magtatapos ang mundo. Ngayon, okay tayong lahat. Hindi natin alam kung ano yung mangyayari bukas. Pagkatapos ng bukas, kung buhay pa ba tayo. So, every single day, every minute, every seconds, magpasalamat at bigyan natin ng oras ang Panginoon. Kasi tutuusin, yun lang naman ang gusto ng Panginoon, ang pasalamatan natin siya sa natatanggap nating pagpapala sa araw-araw ng ating buhay. So, ayun lamang po. Nawa sa susunod na makapag-share ako muli sa inyo is makatulong din sa inyo sa suliranin nyo sa inyong buhay. So, maraming salamat po. And bago po ako magtapos, gusto ko lamang pong batiin yung aking kapatid na si Jennifer Bianzon ng happy birthday. Nawa nag-enjoy ka sa araw na ito, bagamat nagkakalayo tayo, pero God is good sa buhay mo dahil palagi tayong nagkakaroon ng komunikasyon, nandiyan ang nanay natin. Nawa patuloy kang gabayan ng Panginoon sa iyong buhay, sa puno ng iyong pamilya, lalong lalo na kay Rain. Nawa patuloy kang magpakatatag. And ganoon din sa aming pamilya, nandiyan sa Pilipinas, binabati ko rin kayo ng ang tawag dito, magandang buhay hindi, joke lang, shout out sa inyong lahat, hindi ko na kayo mag-mention isa-isa. And shout out din sa Team Tulungan, Team Explore Marathon, maraming salamat sa pagsuporta ng bawat isa sa journey natin sa pagbablog. Nawa sabay-sabay tayo makarating sa kagustuhan natin at sabay-sabay tayong mag-grow ng naayon sa kalooban ng Panginoon. So, yun lamang po. To God be the glory, and have a nice day everyone. God bless. Bye!